Magandang umaga po sa inyong lahat yan at God bless all po sa lahat ng nanonood kay Apo Andy. At maraming salamat po sa mga nagsusuporta at nagtitiwala sa paggagamot sa spiritual. Kung napadaan po kayo sa YouTube channel ko, welcome po kayo at huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like. At pindutin ang notification bell. At ganun din po sa Tatak Albularyo po sa Facebook page ko. Nagpapasalamat po ako sa taga Pampanga din po. Nagbigay po ng konting 800 po yun. Sama-sama po sila sa may De La Paz po. At bumili po ako ng ilaw halagang 240. Yan po. Yung ilaw niya, 240 po. Yung natira po, pinambili ko po ng pintura para pinturahan po at ayusin pa. Donasyon niya po yun. Taga ano po, De La Paz, Pampanga. Mga Reyes family po at kunanan po na binigay po nila kahapon. At hindi ko na po sasabihin ng mga pangalan nila at pinagdasal ko na rin. Isasama ko rin po sila sa panalangin. At nagpapasalamat ako sa lahat-lahat po na nagsusuporta sa YouTube channel ko at God bless all po sa inyong lahat. Ito po pala kagabi po meron po nag-message na magpapagamot po. Taga Camarines Sur po sila. Pero tatapatin ko po sa inyo. Wala pong 6 na mangkukulam na papasok sa loob ng katawan ng tao at ganun din po ang 3 aswang. Hindi naman po siguro napakayaman nyo po, ate. Kung talagang willing kayo magpagamot sa akin at nagpagamot na po kayo sa ibang mga manggagamot, may 6 na mangkukulam pa ho, 3 aswang pa ho, 9 na piraso na pinasob ng katawan nyo. Pangalawa po, meron na naman po daw sumama na mga elemento. Naniniwala po ako, meron pong mangkukulam na gumagamit ng mga kapre elemento. Yung pong ginagawa niyang kapangyarihan at taktika. Yun po, nakakalaban ako ng ganun at nakarinig na ako sa inang Solomiko at lolo ko yun. Pero yung, pwede po yung isang tao, kung galit na galit talaga sa inyo, kumukuha siya ng ibang mga mangkukulam para dasalan kayo. Pero kung isa lang ang mangkukulam ang magtatrabaho sa inyo, may subo na tsambahan niya to, siguradong papayat ka na at hindi ka na makakatayo at hindi ka na makakalakad. Kahit isang mambabaran lang. Pero yung mga marunong na sila magdasal sa orasyon, kaya mo pa, ibig sabihin, hindi pa sila mga mangkukulam. Marunong lang sila mag-orasyon. O sabihin na natin kinukulam pa rin kayo. Pero yung 6 po, hindi na po ako maniniwala doon. Sana kung lumpo na po kayo, te. Kung totoo man ang sinasabi ng mga manggagamot sa inyo sa Camarines Sur, dumayo po kayo ng Pampanga at nagpagamot na po kayo sa iba-ibang manggagamot sa online o sa YouTube. Hahamunin ko yung 6 na mangkukulam yan. Walang skip one video. Magsisimula tayo sa umpisa. Posporo lang ang gagamitin ko sa iyo at isang papel. 3 daliri lang ang gagamitin ko kung totoong 6 na mangkukulam magpumasolob ng katawan mo. 3 aswang, may kapre pa, may mga maligno pa, sinundan ka pa. Alam niyo po ba ang demonyo ay tuso? Baka isang demonyo lang po yun o 2 demonyo, nag-iiba-iba boses. Hinahanap niya ang kagalitan ng puso mo. Kailangan po lang natin magtiwala sa Diyos at manalangin at magdasal. Lakasan niyo po ang loob niyo. Pag matapos po ang pandemic nito at makarating kayo kami Resort, meron nga nagpagamot dito, taga Bicol eh. Kung nakapasok kayo dito sa amin sa Pampanga, yuyuko ako sa inyo pag totoo po talagang 6 na magkukulam, 3 aswang, mga maligno kapre at meron pa daw ibang pumapasok. Maghanap po kayo ng ibang manggagamot. I-try nyo po sa iba-iba kahit nakapaggamot na kayo sa mga YouTube, ibang sa channel o spiritista, subukan nyo. Pag ganun pa rin ang sinasabi at naulit, bumabalik, pabalik-balik po kayo sa manggagamot, naawa po ako sa inyo. Baka nabubuksan na po yung portal nyo sa ulo, demonyo na po ang pumapasok sa loob ng katawan nyo. At nililinglang lang po yung ibang mga katulad ko. Pero susubukan ko ang lahat ng aking kalaman na pinagkalob sa akin ng inang Solomiko. Meron pa akong paggagamot na hindi ko pa masyadong ginagamit. Kakausapin ko mismo ang guardian angel mo dahil siya ang hindi magsisinungaling. Dahil yan ay nagbabantay sa atin. Simula't pinanganak tayo sa mundo, ibinigay ng Diyos yan. Kamukha po natin yan. Yan ang tatanungin ko na personal. Doon ko po nalalaman ang sikreto ng tao. May bigpit po yun, pinagbabawalan. Ginagawa ko lang po yun kung kinakailangan. Pumunta po kayo rito. Yung kausap ko po kagabi. Susubukan ko kung talagang 6 na magkukulam, 3 aswang at mga maligno. Pero may gumagamit po magkukulam na gumagamit ng mga elemento at kapre. Kung gagawin ko po yon, papatayin ko sila.
kung kinakailangan talaga, kung sobra-sobra na. Pero hindi po ako naniniwala sa sinasabi nila. Pumunta kayo rito sa amin, sa Pampanga, Guagua. Malapit po kami sa SM San Fernando. Maraming salamat po. God bless all po sa inyo. Palakasan nyo lang ang loob nyo, te. Dahil pinakausap kayo sa akin ng Panginoon Kristo at marami na kayong pinuntahan. Tatapusin ko sila ng walang alinlangan. Lulusawin ko sila kung totoo silang 6 na mangkukulam. 3 aswang. May mga kapre, mga maligno pa at marami pang pumunta sumanib na sa katawan. Sasabog na po ang katawan nyo, te, pag sobrang ganun na. Hindi ko pa nabalitaan sa inang Solomiko yun. Pero nabalitaan ko lang na naggamot siya, na meron siyang ginamot na gumagamit ang magkukulam ng mga elemento, kapre, mga maligno. Dahil binenta ng katawan niya. Yun lang po at maraming salamat. At hindi kayo pag-aksaya ng mga ibang tao kung talagang mayaman na mayaman kayo, sobra-sobra na po yun. Hindi na po kalugod-lugod sa aking ama yung ginagawa niya sa inyo kung totoo po yun. Tatapusin ko po yung 6 na mangkukulam at 3 aswang na paulit-ulit lang kayo sinasaktan kahit nahuli. Pero may tatanong ako na maayos sa inyo na personal. At tatanungin ko yung guardian angel mo at yung diwa mo. Meron po tayong technique sa loob ng spiritual natin na kailangan makausap. Yun ay hindi sila magsisinungaling. Maraming salamat po at God bless at magandang umaga po sa nanonood. Kung napakadaan po kayo dito sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At ganun din po. Maraming salamat sa nagbigay taga Pampanga sa 800 po. Pagbili ng ilaw na 200 plus. Yung iba binili ko po ng pintura para pintura po yan dyan. Maraming salamat po sa nagdonasyon sa paggawa ng altar at patungan. At maraming salamat po at God bless po sa lahat ng nanonood. Amen.